Sa buong probinsya ng Batangas, iisa lamang ang sermon sa araw na ito at sa darating na linggo. At ito ang aking liham para sa mga Batanggenyo para sa ating lahat, ang liham pastoral ng Arsobispo ng Lipa patungkol sa pagkumpisal. Ang diwa ng ating pagtitipon, magbangong buhay ka, at mabuting balita ay sumampalataya. Kaling sabay sa mga salitang ito, habang nilalagyan ng abo ang ating mga ulo, ay sisimulan natin ang panahon ng kwaresma o ang apat na pong araw ng pananalangin, pag-aayuno, paglilimos bilang paghahanda sa pagdiriwang natin ng panahon ng pagpapakasakit pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus. Bilang arsobispo ng Lipa, nais kong samantalahin ang pagkakataong ito upang mapagnilayan natin ang kahalagahan ng pakikipagkasundo sa Diyos o ang sakramento ng pagkumpisal bilang individual na mananampalataya at bilang isang sambayanan o angkang tinawag ng Diyos Ama kay Kristo upang maging sambayanang may kaganapan ng buhay at sumasaksi sa kaharian ng Diyos ayon sa ating pananaw o vision of the Archdiocese of Lipa. Sa pamamagitan ng pagmatyag na pagsusuri, ay mapapagtanto natin na tayo ay nasa sitwasyon kinakailangan bigyan pansin o diin ang pag-aaral ng simbahan patungkol sa sakramento ng pagkumpisal. Kapansin-pansin na maraming tumatanggap ng komunyon sa mga misa, subalit kakaunti ang nagkukumpisal. May mga hindi kasal sa pare, kasal sa sibil, naglilipin lamang ngungumunyon mali at hindi dapat. May mga bata na hindi pa nag-First Communion ang mga magulang dinadala na sa harapan ng pare upang mangumunyon. Mali. May katuruan ang ibang reliyon, Pwede na magkumpisal. Manalangin na lamang, wag na mangumpisal. Sabi ng ibang mga reliyon. para sa ating mga katoliko, mali. Kung kaya't ang pagkumpisal, na isa sa pitong sakramento ay nakaugat sa misyon na binigay ng Diyos Ama kay Jesus na magpatawad ng mga kasalanan ng tao. Sa tagpo ng mabuting balita kung saan pinagaling ni Jesus ang isang paralitiko, ay kanyang sinabi, Anak, lakasan mo ang inyong loob, pinapatawad ka na sa inyong mga kasalanan. Niloob ni Jesus ng pagpapatawad ng kasalanan ay maganap sa pamamagitan ng paglilingkod ng simbahan tulad ng nasasaad sa banal na kasulatan. Sinasabi ko sa inyo, anuman ipagbawal ninyo sa lupa ay pinagbabawal din sa langit. At anuman ipinaghintulot sa lupa ay pahihintulot din sa langit. At tahasang sinabi ni Isus sa kanyang mga lagad, pagkatapos sa siya ay muling nabuhay sumainyo ang kapayapaan. Kung anong paanong sinugo ako ng Ama, gayon din sinusugo ko kayo. Pagkatapos, hiningahan niya siyan sila at sinabi, Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin ninyo sa kanilang kasalanan ay pinapatawad na nga. Ang katotohanan na ito ay lubhang pinahalaga ng simbahan noon pa mangunang panahon, katulad ng ating natutunghayan sa mga dokumentong na isulat sa titulong Didake, ang makasalanan ay ikumpisal ninyo sa simbahan at huwag kayong manalangin ng may maruming, kalo, maruming kalooban. At pagkatapos pa lamang ng pagkumpisal, sinambit ang hinggil sa pagtitipon sa Eukaristiya o sa Misa. Kayo ay magkatipon-tipon sa araw ng Panginoon upang maghati-hati ng tinapay at magpasalamat o ang ibig sabihin, Eucharistia. Gawin ninyo pagkatapos na kayo ay makapagkumpisal ng inyong makasalanan upang ang inyong mga handog ay maging kalugod-lugod sa Diyos. Matutunghayan naman natin sa buhay ni San Juan Maria Vianney patron ng mga pare, ang pagmamahal sa pagkumpisal, na siya ang nagwika, napakagandang inaasahan, at isa alang-alang na tayo ay may isang sakramento na nagpapagaling ng sugat ng ating kaluluwa, at ito ang pagkumpisal. Sa diwa ng ganitong kaisipan at pagninilay ng inyong arsobispo, nais nice kong hikayatin ang buong arsidiosisis, lalo't higit ang aking mga minamal na pare bilang inyong arsobispo. Una, palagian pagkumpisal, regular confession sa mga simbahan dito sa ating lalawigan. Hinihikayat ko na magkaroon ng regular confessions sa lahat ng mga simbahan na sasakupan ng Batangas o Arsidios ng Lipa para matalastas ng lahat ng mga mananampalataya ang araw at oras ng pagkumpisal. Ilagay ang schedule of confession at malaman ninyo kailan ang oras ng pagpapakumpisal. Sa ganitong pamamaraan ay mabibigyan ng malimit na pagkakataon ang lahat sa pagkumpisal na isuko ang sarili sa pag-ibig sa Diyos at sa pagkumpisal na pagpapahintulot ang sarili ay baguhin tayo sa pag-ibig ng Diyos. Kung kaya't sa araw na ito, dalawa ang schedule ng arsobispong mimisahan, ang Padre Pio at ang Divino Amor o Redemptorist Church. Sapagat sa araw na ito, ibig kong publicly sabihin sa inyo ang dalawang sacrament of confession, sacrament of reconciliation centers sa buong probinsya. At dalawa ito, ang Padre Pio at ang Redemptorists. Ang Padre Pio ay naiiba sa lahat ng simbahan sapagat magdasal kayo. Susunod na taon, ibig kong hingin sa Santo Papa na ang Padre Pio maging international shrine. Ang ibig sabihin nito, ang magpapakumpisal dito ay hindi lamang Pilipino, hindi lamang Ingles. Merong mga confessors na Italian, confessors na Spanish, Korean, Japanese at iba't ibang mga sa sapagat ito ang international shrine. At kung ganoon, ang ating Chapel of Reconciliation ay hindi lamang pampilipino pang Ang MISA may mga schedule na iba't ibang lingwahe. Pangalawa, kumpisalan bayan, lalo tigit ngayong kwaresma. Sabi ni Pope Francis, ang kwaresma ay panahon ng pagbabagong buhay. Isang panahon ng kalayaan, pinagnilayan natin tuwing unang linggo ng kwaresma na si Jesus mismo ay dinala ang spirito sa spirito ng sa disyerto upang siya'y tuksuhin. Ang disyerto ay lugar kung saan ang ating kalayaan ay maaring lumago sa pamamagitan ng personal na pagpili na wag mo bu bumalik sa ating pagkalipin o pagkamakasalanan. Pangatlo, pag-aayuno at pangingilin, fasting and abstinence. Nais nice kong ipaalala sa araw na ito ng Miyerkules ng Abo at Biyernes Santo, ang dalawang araw ng pag aayuno at pangangin at fasting and abstinence. Ang pag-aayuno ay para sa mga edad 18 years old hanggang 59 years old. Samantalang ang fasting or abstinence ay mula-mula sa karne o fasting o abstinence ay para sa edad na 14 pataas. Ang mga pinitensyang ito ay naglalayong higit na makatulad ni Kristo sa pamamagitan ng pagtatanggi ng sarili upang maranasan ang kalayaan ng pagiging anak ng Diyos. Pang-apat, sa alwase. Anong alwase sa ating mga batanggenyo? Alwas. Alwas. To unclutter. Ang ibig sabihin ng alwase. Ars diocesan. A. Oblipa. L. Way of almsgiving towards sanctification and evangelization. Alwase. Ito ay programa ng ars diocesan social action o lasak. Ito ay ang pagbibigay o pag-aalwas ng mga bagay na hindi na natin ginagamit, sumalit maari pang pakinabangan ng ibang tao. Marami kayo sa mga kabinet natin nung Christmas pa na nakatago lamang. Kung kaya't napakaraming gamit na hindi na ginagamit, yan ialwas na nyo at makisali sa programang Alwase. Ito ay isang pamamaraan ng pagpapalaya mula sa tukso na maging makasarili o tago lamang o pagkaaliw sa anumang bagay na makamundo na magliligaw sa ating upang mai, ma tayo ay mahiwalay sa Diyos at tanging kayamanan na lamang pang sarili. Panglima, bilang bahagi ng pagsasakripisyo, inaanyayan ko din ang lahat na makisa sa magagandang kaugalian natin katoliko sa pamamagitan ng kwaresma tulad ng pag ng krus, Cruz, Santa Cruzada, mga banal na paglalakbay sa iba't ibang mga simbahan o pilgrimages, Pagbabas, pagbasa ng banal na pasyon, sinakolo o passion play, prosesyon at iba pa. Ang mga ito ay nakatuon sa mga misteryo ng pagpapakatao ni Jesus at sa panahon ng kwaresma, tayo ay nagbibigay ng mas malalim na pagninilay at pagpapakasakit at sa kamatayan ni Jesus. Pang-anim, pastoral na pakikipaglakbay o pastoral accompaniment sa mga kapatid nating nasa irregular na pagsasama o irregular union. May mga kapatid tayo na nasa irregular na kalaya, kalagayan tulad ng mga nagsasama ng hindi-kasal. May mga nag, nakikisamang bukod sa unang asawa o may ibang kasama o kinakasama na may parehas na kasarean o same-sex union. Katulad ng lahat ng tao, sila din ay kinakailangan ng biyaya ng paggabay ng Diyos, ng Espiritu Santo, upang ang kanilang pamumuhay ay maging maaayon sa kalooban ng Diyos. Kayo, na nakikinig sa akin sa radio at sa Facebook Live. Kayo nandito ngayon sa Padre Pio, maging bahagi kayo ng accompaniment. Tulungan sila. Iparamdam sa kanila na mahal sila ng Diyos. Ngunit kailangan magbagong buhay. Tulad ng sinasabi ni Pope Francis, sabi niya, I want to remind priests that the confessional must not be a torture chamber, but rather an encounter with the Lord Himself. At naman sa Misa o Eucharistia, sabi ni Pope Francis, I would also point out that the Eucharist is not a prize for perfect persons, but a powerful medicine and nourishment for those who are weak. Ikapito, pagbabagong buhay, at ang pagbabago tungo sa isang simbahan sama-sama o tinatawag natin conversion and synodality. Ito ay binigyan pansin sa dokumento A Synodal Church in Mission ayon sa report ng 16th Ordinary General Assembly of the Synod of Bishops na naganap nung isang taon, October 4 to October 29. Sa panimulang bahagi ay sinasad ang kahalagahan ng pakikipagtalastas, more on balitaan, pakikipag-usap o conversation upang tayo ay maging synodal church. Ayon sa dokumento, conversion is at play in conversation. Conversing in spirit means living an experience of sharing in the light of faith and seeking God's will in an authentically evangelical atmosphere within which the Holy Spirit unmistakably voice, the voice could be heard. Ang pagkakaisa ng simbahan ay matatamo natin kung may tunay at ganap na pagbabagong buhay na nagbibigay sa atin ng kahalagang pagkakaisa sa pamilya, sa barangay, sa parokya, sa ating mga parokya at sa ibang mga diocese at sa buong sambayanan, pakikiisa kay Kristo. Sa katapusan, tularan natin ang mahal na Maria na naging tapat hanggang sa paanan ng krus. Pakinggan natin ang paalaala ni Maria sa bawat isa sa atin tulad ng iniutos ni Maria sa kanyang mga lingkod sa kasalan sa Kana, Galilea sundin niyo ang anumang iniutos ng aking anak sa inyo. Ito ang sulat pastoral ng inyong arsobispo sa araw na ito ng Merkoles ng Abo at babasahin uli sa darating na First Sunday of Lent upang ipaalala sa atin ang kailangan sa espiritu ng kwaresma sa taong ito. Tumahimik.